Magandang umaga mga kapatid. Punta ako sa bayan ng Natividad sa may gruto ngayon. Pasyal doon. Baka sakali makapasok na sa taas. So abangan nyo na lang. Many minutes later. So yun guys, andito na kami sa Sky Plaza. Ayan. Sky Plaza. Ayan. Oh. Ito, paakyat na to. Hingal Kalabaw to. Akyat na kami guys. May kasama kong chicks. Ay, tanghali. Dapat ano to? Yung umaga. Ayan, maganda guys, oh. Hingal Kalabaw to guys. Guys, tignan nyo yung kasama kong chicks. Yan. Ay, kasama kong chicks, oh. Yan. Ay, pagod na to. Ibali may hagdanan naman. Yan, tanghali nga lang. Pero okay naman. Enjoy. Mainit ah. Kakahingan. Ano, kaya pa? Ayan guys. Nihingal lang yung kasama kong chicks. Napagod na. Ayan. Pati ako inihingal na. Init. Pili yan dyan. Eh mga nagtitinda sa taas yan eh. Wala na. Finish na. Hinihingal na lang kasama ko. Ay grabe. Ang hirap pala. Kapagod to guys. Pati yung kasama kong chicks, so pagod na. Wala na, finish na. Oh, tingnan nyo guys, ilang step na to. Ayan. 300 daw po eh. 300 ba? Eh di mas mataas pa yun, nandun pa sa taas. Ayan guys, oh. Ang taas. Oh, doon kami galing sa baba. Ito yung kasama kong chicks, oh, inihingal. Yan, inihingal na. Wala na. Finish na. Ayan, mataas pa, oh. Ay. Hingal Kalabaw na to. Kapagod. Malapit na. Maganda dito umaga. Parang hindi ko na mahiyakbang yung pako guys. Kapagod. Pahinga tayo dyan sa malilim. Wala na, hinubo na. Ayan guys. Sa Sky Plaza. Sa lugar ng ano to, ng Natividad. Natividad to guys. Ayan. Grabe na hingal guys. Kapagod. Ewan ko kung pwedeng iakyat dito yung motor kasi may daanan naman eh, oh. Pero hindi lang natin sure. Hindi ko na naitanong kasi. Ayan. Pagka na kayo namasyal dito guys, magbaong kayo ng maraming hininga. At wala na. Pagod na. Ayan. Hingal Kalabaw na yung kasama kong chicks, oh.
nakakapagod. Yan. Eh, pagod dito guys. Yan. Ingal kalabaw na guys. Pagod na kami. Hi guys. Pagod. Mag-iusin muna tayo dito guys. Wala naman nakalagay bawal. Na? Maninigarilyo. Ano ba to? Ano? Nariri... Ay, akala ko naninigarilyo. Nasisi na, nasisi na. Nariri... Tiklo? Ano ba yon? Recycle. Recycle yan? Nare-recycle? Wow. Ang lalim ah. Yan guys, pahinga muna tayo. Wala pa tayo sa gitna. Wala pa tayo sa kalagitnaan. Malayo-layo pang akyatan to, labanan. Nauhaw na ako guys. Mamaya guys, pag andun tayo sa taas, maganda yung view. Makita mo lahat dito sa baba. Pero wala na, naawa na ako yung kasama kong chicks oh. Wala na, hingal kalabaw na. Wala na, finish na. Binugo. Tumama dun sa ano, ng motor. Wala na, inuubo na. Nakakatakot lang kasi dito guys, pag inakyat mo yung motor mo o kaya 4 wheel sa taas, pag na-loose brake, patay. Mapipinis ka talaga dito. Sana may nagtitinda sa taas. Pangalawang punta ko pa lang dito guys. Itong pagpasyal dito. Ano, kaya pa? Kaya pa? Tara na. So ayan guys, tuloy kami ulit. Tuloy kami ulit ng laban. Ayan, akyat ulit. Yan. Toket kami ulit sa taas. Wala na, inihingal na yung chicks na kasama ko. Pasanin ko sana kasi hindi kaya eh. Yan guys, oh, hagdanan dito. Yan, sa kabilang bundok naman yan, oh. Yan, maniwan ko kung nakikita nyo. Mas tayo guys kasi baka bawal. Yan guys oh, ang ganda oh. Ang ganda, may mga bahayan san sa baba. Yan. Oh. Tingnan nyo guys. Ayan guys oh, kabahayan. Yun. Ang ganda di ba? Yan. I-video ko tong kasama kong chicks. Pakyat. Tara, tuloy-tuloy na tayo. Kuha tayo inumin dyan sa taas. Ay.
Hiningal na. Mag-slide for life tayo dyan. Meron dyan eh. Patungo sa katotohanan. Wala, hindi na nakikita yung kasama kong chicks. Pagod. Pag may kasama ka palang bata rito, kawawa. Kawawa sakyatan. Ayan. Ay. Hiningal na ako. Hiningal na ako, guys. Pagod. Yan guys, pahinga muna tayo. Hindi na kaya. Kaya kasama ko, wala na. Finish na. Tara. Malayo pa to. Doon pa. Ayun o, grotto. Ay, ito. Yan guys, may ano rin sila rito. Slide for life. Ano? Saan ba yung pera? Oo na ako. May inom kayo dyan? Ano yung mga man na iinom nyo dyan? Ito guys, oh. Ayan, mayroon siyang Batman. Tsaka ito. Ewan ko kung ano to. Ito guys, oh. Pasok tayo dito. Halika na kasi. Dito, upong muna tayo rito. Yan guys, pahinga muna tayo rito. Ano yung mainom yung soft drinks? Soft drinks ba yung sa'yo? Ha? Halika na kasi. Pagod kaya. Pagod. Anong soft drinks yun dyan? Ano sa'yo, Royal? Coke sa akin? Dalawa. Yan na lang? Oo. Papatong muna dito na. Oh, buka na. Sige po. Sige isa. Pinapay. Pagod ko lang. Hindi mo pwede i-akit dito yung motor. Bawal mo doon. Yung mga ano lang dito. 4 wheels lang po. 4 wheels na yung pwede. Gusto kaya ng driver. Ah? Gusto kaya ng driver ko. So ayun guys, dito muna kami. Ayun muna. Napagod. Nakakalawit ang dila dito guys. Sobrang na. Balik ako eh. Malayo ba? Yakin natin. Wala tayong mga bilang yun. Sakay ka yan? Slide mo slide. May bayad din yan. Magkano?
Yung ano dyan, pinigil. Hindi nagana. Yung pandemic kasi sir, nagwan mo. Kalawang. Ay, nag-stop. Palitan dyan sir. Okay. Nakapagod ko lang makiyak. Wala na, kasama ko check sa pagod niya. May tindahan pa ba sa akin? Wala nang tindahan yan. Wala nang tindahan. Dito. Sa baba na. Tapos sa baba na dito. Sa baba na. Bilhin na tayo tubig. Na. Para ito ako ngayon tuminom ng tubig. Pabili pa akong tubig niya. Ikaw isa. Baka inganin kung kasama ko makiat sa may grotto eh. Isa lang sabi dito po. Isa lang. Hawakan mo. Ano tara na? Ay, bunga pala. Ha? Ano? Oh, ang gawak dito sa video. Camera. Tara. Ginawa mo na akong taga-bitbit ah. Ayan guys, so may mga upuan din dito. Ang ganda siya. Ayan. Ano. Oh. Ganda dito guys. Yan. Yan. Kung nakikita nyo guys, oh. Ganda ng view. Yan. Nakakasilaw yung yung tag nito. Ayan, zoom natin. Ang dami palang bahay dyan. Oh. Yan guys. Oh. Yan. Saan naman kayo papunta yan? Oh? Daan na yan. Doon sa baba yan. Doon sa may padiretso. Ayan, dinaanan natin. Ayan. Pabayan ng Natividad. Ayan guys, oh. Ganda. Maya maya guys. Pagando tayo sa taas. So, ganda ng view dito. Oh. Ayan. Oh. Sky Plaza. Ayan. So ayan guys. Akyat kami sa taas. Akyat kami doon sa grotto. Kahit mainit. Okay lang. So tara na. Akyat kami sa grotto guys. Dala na kami ng tubig oh. Hihingalin talaga kami. Ito, ibaliktad ko kayo. Ano? Ako na. Ayan guys, oh, ang ganda. Ayan. Ayan oh. Sky Plaza. Ayan. Huwag mo na yun. Doon pala yung ano. Ayan o. Yung Sky Plaza niya.
Ito guys, oh. Yan. Ang ganda ng view dito. Yan guys, oh, ang ganda. Tara. Dyan, oh. Ha? Ano? Doon tayo? Tara. Init guys. Yan guys, oh. Oh. Yung mga rebulto rin dito. Dito tayo akyat. Yan guys. Yan. Yan na yung view ng Sky Plaza dito. Mamaya guys, pag baba natin, punta muna tayo sa grotto. So pagbaba natin, diyan tayo magtambay. So guys, may simbahan din dito, maliit. Yan o. Ito guys, oh, kung nakikita nyo, simbahan din ito na maliit. Yan. So aakyat kami ngayon guys. Ito. Yan. Ito guys, oh. Aakyat kami sa may grotto. Ito yung daan. Yan. Paakyat na to guys. Yan guys, oh, paakyat to. Ayan. Ilang step yan. Hanggang dun. Pero kahit iningal, okay lang. Guys, nauuna na yung kasama kong chicks. Guys, yung mga puno na to. Ayan. Patingin! Yan guys, ang ganda. Oh. Ito. Kaya tayo, pahinga muna. Kasi hiningal na. Naka-tiles pa to guys, oh. Pahingaan dito. Ayan guys. Pakita ko sa inyo yung grotto. Yan. Yan guys, oh, yung grotto. Yan. Kaso, magmula dito hanggang doon, aakyatin pa. Nandun. Ayan kasama ko guys, oh. Wala na, nahingal na. Nahingal na siya. Malapit na to. Pahinga muna tayo. Bago tayo makyat. Ayan na lang, oh. Ay, gruto yan. Kaya pwede umatras dyan. Ayan guys, so mga view dito, oh. Ayan. Guys, maganda di ba? Maganda yung view. Yan guys, yan. I-zoom natin konti. Yan. Di ba? Oh, ganda di ba? Sa bayan to ng isa bachelor to guys. Bachelor Natividad. So dantay muna guys. At nagpapahinga muna. Dito ka, oh, malilim. Dito ka.
Ito ka malilim. Ay, ito sombrero. Ah. May sombrero dito. Ayan guys ah. Ayan. Ayan. Ayan guys oh. Ayan. Mga bundok yan. Oh. Kabahayan dyan si baba. Yan dinaanan namin kanina. Ayan. Dito tayo guys. Dito. Ayan guys. Yung grotto. Pahinga muna tayo. Sayang guys, nakakyat na tayo dito sa taas ng grotto. Ito. Oh. Pero grabe hingal dito guys. Umakyat. Ayan. Ayan guys oh. Yan na yung grotto guys oh. Yan. Yan guys. Ganda di ba? Ganda ng view. Yan. Ayan guys oh. Yung view dito. Yan. Yan mga bundok na to guys oh. Yan. Yan guys oh. So ayun guys, bababa na tayo. Nakarating naman na tayo dito, mainit. Tayo sa baba. Magana tayo. Pahinga muna tayo doon. Parang pupulikatin na yung paa ko guys. Pababa na tayo. Doon guys, ibaba yung kasama ko. Yan, hagdanan na naman to. Pababa na tayo guys. Nakakyat naman na tayo dito sa taas. So baba na tayo. Mainit. Sobra. Nginginig na yung tuhod ko guys, pababa.
camera natin nanginginig na rin. Doon tayo sa pinagpahingan natin kanina sa may wedding shed. Doon tayo sa may wedding shed. Yan guys, baba na kami. Nginig na yung tuhod ko guys. Pati yung mga kamay ko nanginginig na rin. Pagod. Tara na, doon tayo sa ano. Baba. Lugod mo ang. O, yung wallet mo. Para na tayo mag-collapse. Init. Ha? Ay, pababa ka na eh. Siyempre nanginginig na. Ayan guys, pababa na kami. Pagod. Ha? So ayun, di na raw niya mauulit pumunta rito yung kasama kong chicks. Wala na. Mataas kasi to. Sa Lukban yung kamay ni Jesus mas mataas pa doon kumpara dito. Lukban, Quezon. Mas mataas pa yon. Ayan. Wala na, parang gusto mo nang magpahinga na matagal eh. Wala na guys, pagod na yung kasama ko. Paikot-ikot pa to. Wala, naiiwan na sa taas oh. Parang hindi na niya may hakbang yung paa niya. Baba. Dahil sa sobrang taas. Ayan, basang-basa na ako pawis. Ayan. Ayan guys, sa baba kanina. Ang galingan namin yan. Wala na guys. Ayan na yung kasama ko. Pagod na. Patirik na guys. Ayan, pagod na. Ang taas sobra. Sa Lukban, Quezon. Mataas pa yun doon sa kamay ni Jesus kaysa dito. Masong init. Malayo pa? Malayo pa po. Ay, malayo pa. Taas pa po yan. Paikot pa po kayo dyan. Tapos patirik na po yan. Narating nyo, kuya? Po. Narating nyo. Ako lang po siya. Wala na. Umatras na. Yan, may gustong sumubok din sa taas guys. Hello vlog! Ay. Hello vlog! Ayan.
Kaya namin. Ano pong ano nyo? YouTube channel nyo po. Parinas Motovlog. Marinas mo. Okay. Sige po, thank you. Yan po, shout out po kay na sina ate at kuya. Yan. Subukan po nila umakyat sa taas. Yan guys, baba na kami. Hindi ko alam kung anong oras na. Yan, malapit na tayo magpahinga doon sa baba. Yan guys. Wala na, kawawa na yung kasama ko guys. Pagod na. So diretso na tayo. Nginginig na yung pako eh. Ayan na. Pagod na. Diretso na tayo. Parang ayoko na maglakad. Pagod. Pahinga muna tayo nito. Hindi na kaya ng pa ako. So yun guys, kakahingal. Pahinga muna tayo rito. So maya na lang guys, update ko kayo. Teka lang, huminga muna tayo. Para hindi ko na kayang buba. Pababa na nga, kanina pa ka. So ayan guys. Para kayo ko na buba. Ayan. Parang dumidilim paningin ko. Parang hindi ko yata kaya umuwi bukas. Wait lang. May pahinga ko yung pa ako, sakit na. Wait lang, malayo-layo pa kaya yan. Nanginginig na ako. Lapit na lang yan. Pawis ka na agad. Hanggang lang sa baba. Malayo-layo pa yan. Wala akong expand lang. Hindi ko nga kinaya.
Ay, hindi po yung nakapa. Siya lang umakyat, di ko na kaya. Ang taas, ang taas. Andito ka na eh. Sasayangin mo pa. Kaso lang parang ano, didilim yung paningin mo. Huwag didili yung paningin. Dapat dito may shower. Doon sa falls. Sa falls. Grabe, basang-basa na po. So, Tagaytay or Baguio. Mas mataas pa sa ano, Lokban. Kamay ni Jesus. Kaso nga laantaan doon pag anong ganun lang. Hindi siya dito kagaya nito diretso. Pakapunta ka na dito, pag tataka ka pa. Dati, hindi ko ganito. Tindan na. Lupa pa rin. Lupa. Nasinento na po ba doon sa taas? Siminto lang, nandun eh. Okay. Pakapunta na, nakakit na tayo. Nakakit na tayo doon. Pero lupa pa yun. Lupa. Kaya pag nagkamali ka. Ang sipag naman nag-akyat ng siminto rito, no? Ang taas. Tapos mano-mano lang. Hindi ko na kaya. Tara na, sakit ng gusto ko nang humiga nga. Oo na ka na. Pero malapit na ka lang ako. Akala mo yan, malapit na. Okay, kung dito sa Holloway, ang picture mo Holloway, pero pag singil dito sa taas. Gusto ko nyo. Kaya kita pag G. Nalalobat na to. Ibang nga ibigan nito eh. Hindi ko yung sabi. Kasi magdadala na ako ah. Ayan, pagod na guys. Grabe. Pagod na dito. Teka lang. Teka. Nanginig ako. Hindi na kaya guys. Nginig yung tuhod ko. Talo pa ako nitong kasama ko. Tara. Daan-daan na naman. Buti pa itong mga ito nakasasakyan guys. Yan. Nakasasakyan pa sila. Okay yan. Kasi pababa naman. Dito tayo. Pakyat. Yan. Yan, pababa na tayo. Yan guys ah. Dito tayo dito. So may simbahan dito maliit guys. Ito. Simbahan maliit. Ayan. Guys, simbahan maliit dito guys oh. Ayan. Simbahan na maliit. Ang playground nila rito guys yan. Ayan. Ayan guys, malayo-layo pa tayo.
Dito tayo dumaan. Ito sa gilid. Ano to? Kulungan. Kulungan ng ostrich. Ayun. Oh. Playground. Yan. Kapagod to guys. Dahil na guys, nginig na yung katawan ko. So, tara. Init. Ayan guys, oh. Ayan. Oh, yan, oh. Oh, diba? Galing. So, yan, pababa na kami. Tapos na yung pag-akyat sa grotto. So, bababa naman. Ito na naman yung magiging kalbaryo ng buhay namin pababa. Kasi, ano, patirik. Ayan. So, dito tayo dadaan. Dito tayo, sa kabila, pag ganun tayo. Ayan guys, oh. Ayan. Wala na yung kasama ko. Malakas pa. Yan. Malakas pa siya guys. Yan. Magalaw na. Wala na. Oh my god. My goodness. Yan. Magalaw na yung camera natin. Nanginginig na guys eh. Pasensya na guys kung medyo magalaw yung camera kasi nanginginig na yung kamay ko pati na tuhod. Pababa. Hindi daw kasi pwede iakyat dito yung motor guys. 4 wheels lang daw. Eh wala man tayong 4 wheels. Yan. So yan guys. Dito lang yan guys. Ano. Bachelor Natividad. Pangasinan. Kung gusto niyang pumunta dito. Magbaong kayo ng maraming hininga. Kasi hihingaling kayo pakyat. Wag ka to. Gulong tayo rito pagka wala nang lakas yung tuhod ko eh. Wala na kaya, nginig na yung tuhod ko. Wala na siyang lakas. Ayan. Medyo malapit-lapit na sa baba. Shout out na rin pala sa mga taga Bachelor. Ayan. Pahinga muna tayo rito. Ha? Pahinga muna tayo rito. Diretso na ba? O ikaw bahala. Ngayon guys, sabi ng kasama ko, diretso na raw. Abay malakas. Malakas pa siya pero wala na, hindi mo na makita. Nasa ulian na. Ayan. Malayo pa to guys. Lalakarin namin. Ay malapit na pala. Malapit na. Pasensya na guys ha kung magalaw yung video ko kasi nanginginig na talaga guys, nangihina na, nanginginig na yung mga daliri ko, pati mga paa ko.
guys. Sabi ng kasama ko, diretso na kami pero wala na, nauhuli na. Yan oh. Oh, ang layo na. Ang lakas ng loob magpadiretso. Ang bagal maglakad. Wala na, finish na. Ayan oh. Oh. Kaya pa? Ha? Kaya mo pa? Yan guys oh, wala na. Layo-layo na. Sabi niya, diretso namin. Sabi ko kasi magpahinga kami, ayaw. Sobrang init guys. Wala na guys. Sinipon na. Yan. Wala na guys oh. Kasama ko. Ang lakas ng loob na sabihin diretso na kami pero ang bagal maglakad. Yan. Sinong bata? O di. Ang alin? GoPro? Meron kayo dyan sa Tayog? Yung guys, meron ano dito. Ano ba to? Ewan ko kung Lion King to. Yan. Ayan o. Ayan guys. Ito yan guys oh. Bachelor. Hindi kayo kung dyan, madam. Kasi doon sa kwansa sa yung mga kakilala ko. Yung kanilang, di pa na po, ATM, So ayan guys. Mamaya na lang ulit. So ayan guys. Pauwi na kami. So hanggang dito na lang ang aking vlog. Sana suportahan nyo ang aking video. Huwag kakalimutang i-subscribe Parinas Motovlog. So hanggang sa muli.